sa urgency ng paliwanag. Sa tingin ko, urgent. Urgent, pero mauna to si Cardona, kaya lang long term yun, ang tagal. Ang tagal. Ang nakikita ko rito, kagaya nung ginawa ko nun sa Tacloban, may dala ko nung water purifier. So nung Tacloban, kahit yung mga putik-putik, naiinom yun, makakapagsaing. Ang nakikita ko rito ngayon, kung magkakaroon ng tamang congressional investigation, kahapon meron, ngayon ata meron, dapat doon sa prangkisa, ewan ko kung ano yung legality nito, kung pwedeng dagdagan, amyandahan yung prangkisa, to obligate Manila Water and Maynilad to invest not just in STPs, sewage treatment plants, na para wag madumi yung tubig, but on water recycling facilities para mainom uli gaya sa Singapore.